Kumusta po? Welcome po sa another episode ng howtogreatfood.com at pwede rin po ninyong panoorin sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Ngayon po, ipapakita ko naman sa inyo kung paano mag-marinate at magluto ng chicken wings barbecue. Ito po ang ating mga main ingredients. Meron po ako rito na chicken wings, clean na siya. Tapos po, diniscard ko na yung pinaka-tip niya. Tapos kakailangan din natin ng onion, tomato paste, chopped garlic, soy sauce, vinegar, lime juice or lemon juice, brown sugar, chili sauce, ground black pepper, salt, at corn oil. Mangyari lamang po, imamarinate po natin yung ating chicken wings sa isang mixing bowl. So mag-i-start na po tayo mag-marinate ng ating chicken wings barbecue. Uunahin po natin yung ating chili sauce. Ang gamit ko po rito is Tabasco. Kaya strong po siya. Tapos, lalagay po tayo ng tomato paste, soy sauce, chopped garlic, corn oil, onion, salt and ground black pepper, brown sugar, vinegar, at ang ating pong lemon juice. So meron po akong hand gloves. So, kailangan po mamarinate natin siya ng 1 to 2 hours. Pero kung mas maganda po pag overnight. Sa akin po, kukover ko po siya ng cling film at ilalagay ko po siya sa aking fridge. At bukas ko na po siya iihaw. Ito na po yung ating na-marinate na chicken wings. Ang ginawa ko po sa kanya overnight. So tanggalin ko lang yung cling film. Tapos po, again, haluin ko lang sandali. At gagamit ako rito ng stainless steel stick. Ngayon po, kung wala po kayong barbecue stick, okay lang po na direct nyo na siyang iihaw individually. So, ang gagawin ko, tutusukin ko lang siya, iisa-isahin ko. Tapos po, ready na po siyang ihawin. Siguro sa isang stick, malalagyan ko siya ng mga 4 pieces. Kailangan po medyo may space siya, hindi siya siksik. So, ubusin ko lang yung ating chicken wings. Ilalagay ko na sa stick. Tapos po, ready na siyang ihawin. Okay po. Ready na po yung ating barbecue chicken wings para sa ating outdoor barbecue.
So lulutuin ko lang siya ng mga 5 to 7 minutes on each side. Tapos po ganun lang kasimple. Tapos pwede na natin siyang isalin sa isang serving plate. Ito na po ang ating napakasarap na chicken wings barbecue. Maraming salamat po sa panonood ng howtogreatfood.com. Mabuhay! Hi, kumusta po? Ako po yung voice behind sa howtogreatfilipino.com. Ngayon po, nag-switch po ako sa Junior's Tagalog Cooking Channel. Pero every now and then, nandun pa rin ako yung channel ko sa howtogreatfilipino.com. Ngayon, sa bawat video po, ilalagay ko po yung link sa umpisa at sa huli ng aking video. Sana po magustuhan ninyo at mag-subscribe, comments, click like. Maraming salamat po. Mabuhay!